Ang una muna natin gagawin ay hugasan muna natin ang bigas na malagkit. So, ito na yung nahugasan natin na bigas na malagkit. So, ang gagawin natin, bago natin siya lagyan ng tubig, ilagay muna natin yung coconut milk o yung gata ng niyog. So, ayan. So, ayan mga sisi, nailagay na natin yung gata ng niyog. Ang susunod naman natin gagawin is lalagyan naman natin siya ng tubig. Ang paglagay ng tubig ay kung ang niluluto natin ay 6 cups, dapat ang sukat lang ng tubig ng malagkit ay 5 cups na tubig kasama na yung gata. So, lalagyan na natin siya ng tubig. Kasi mamaya maggigisa tayo, yung mga sangkap ng ating birinhi ay lalagyan pa natin ng gata ng niyog. So, bago natin isahing ang ating bigas na malagkit, ilagay na rin natin ang turmeric powder. Yan. So, pagkatapos natin ilagay yung luyang dilaw, ihalo natin ang gata sa malagkit. Ihalo lang siya ng ihalo hanggang sa mawala yung buo-buo ng turmeric powder o luyang dilaw. So, ayan, wala na yung buo-buo na turmeric powder o yung luyang dilaw. Okay, so ready na sahing. So, isasahing natin ito sa rice cooker. So, pag sinayang nyo sa rice cooker, kailangan lagi ninyong chinecheck at tinahalo ang sinayang na malagkit. So, ayan, medyo naluto na yung sa ipapa. Kaya dapat lagi nyo siyang hinahalo. Ay, magigisa tayo ng bawang at sibuyas. So, ayan, luto na yung bawang at saka yung sibuyas. Isunod na natin yung manok. So, ayan. Tapos, ilagay na natin ang nor cubes. Yan, para may lasa ang ating ginisang manok. So, ayun. Tapos, tatakpan lang natin para lumabas yung mantika ng manok o yung taba-taba ng manok. So, takpan na natin. Ayan. So, i-check natin mga sisi ang ating ginisang manok. Ayan na.
ihalo natin. Tapos, ilagay na natin yung gata ng niyog. Yan. Kaya kanina, yung paglagay ko ng tubig sa sinayang natin na bigas na malagkit ay kulang ng 1 cup ng tubig dahil yung sabaw ng ginigisa natin na manok at gulay ay ilalagay natin mamaya dun sa sinaing natin na bigas na malagkit. Tapos mga sisi, lalagyan natin ng kalahating kutsara ng turmeric powder o luyang dilaw. Yan. Tapos, ihalo natin. So, ito naman sisi. Check na natin. Oh, yan. So, ayan. Malambot na yung manok. Medyo humihiwalay na siya sa kanyang buto. Isunod na natin yung paminta. So, ayan. Sunod na natin yung gulay, yung carrots, tapos yung bell pepper. Ooh. Ang bango. Ang ganda ng kulay ng ating arroz valenciana. Tapos yung guisantes. At yung hotdog o yung sausage. So, ayan. Tatakpan lang natin sandali. Lutuin natin ang half cook yung gulay. Ang ganda ng kulay ng ating gulay at manok. So, balikan natin mga sisi. So, heto na mga sisi. Luto na yung ating sangkap para sa ating arroz valenciana.
So ngayon nililipat natin ito sa isang malaking kaldero kasama na ang sinaing natin na malagkit na bigas. Ito mga sisi ang sinaing ko kanina na malagkit na kanin. Tsaka yung gata ng niyog at yung luyang dilaw. Pagmasdan nyo yung pagkakaluto niya ay half cook. So ngayon ilalagay na natin ang malagkit na bigas. So, ayan. Nilagay na natin ang ginisa natin na manok at saka gulay. So, ayan. So, maluluto na yung malagkit natin dun sa sabaw ng ginisa natin na manok kanina. So, huwag kayong mag-alala na hindi ito luto. Maluluto yan sa sabaw at sa pawis ng o yung moist ng niluluto natin dahil tatakpan pa natin ito ng dahon ng saging. So, ayan. So, pagpapawisan pa yan yung ating birenghe. So, maluluto pa yan dahil sa moist ng dahon at saka yung sabaw. So, ayan. Hintayin na lang natin siyang maluto. Lagi natin i-check. Ayan na siya. So, hintayin na lang natin mga sisi. Heto na ang ating arroz valenciana.